balikan na magiging Maharlika Road. Ibiyagi sa South Road. Via San Fernando. San Fernando ka to. So, sa Pili. Ito agi Magali. Via sa likod no lake no Bato. And then luluwas din sa Punpon. Luluwas sa Mayaw. Diretsong sentro. Ang problema nga nito, ito kikuwapos naman, tingin pa ito. So, pulti na. Fully concreted. Pwede ka na nagipon ni Gloria Macapagal-Arroyo sa probinsyang Albay, lalo na sa 3rd District. Pero dapat kadi widening pa eh. Talay pa nga naman. At least 4 lanes. Traffic